Lagyan na nagrem asin ang tilapia. At narito yung mga sangkap natin. Meron tayong kamatis, ginger, sili. Ayan. So, mamaya ipapalaman natin yan sa ating tilapia bago natin i-air fryer. So, ayan. Kumuha lang tayo sa bakuran ng sili. Yung air fryer pala, sinet natin ng 200 for 15 to 20 minutes natin lulutuin ng tilapia. Ayan. Lalagyan muna natin yan ng oil, cooking oil, and then para hindi siya mag-dry. Tapos, ayan yung mga tilapia natin. Ayan. Ipapalaman muna natin ng mga yan, ng kamatis at sibuyas. And then, scatter lang yan. Yung lahat ng mga sangkap natin. So, i-scatter lang natin yan sa kanyang palibot. Ayan, idea. Yan yung mga gagawin natin. And then, so, ilulutuin na natin yan sa air fryer. So, pagkatapos ng ilang minuto, ayan na siya. At luto na. Pwede na lang. Wow, ang bango niya guys. Promise. Yeah.